Hello, good evening. Gabi ngayon sa akin dito or kung ano mang oras sa inyo dyan. May share lang ako na i-unboxing ko and itatry ko na rin. It's a retinol cream from Shopee. Nabili ko siya sa Lux Cosmetics Manila and Company. Yun yung sabi ng description dito. Anyway, bakit ba ako nagre-retinol? Kasi recently, nag-start akong skincare routine and I'm very new sa skincare. Mga 3 months na siguro. Meron akong ginagamit na talaga sa mukha ko pero hindi ko siya matawag na routine kasi sobrang simple lang. Which is ito. Nivea Furnace Cream. Ito lang ginagamit ko for the last 5 years. And this year, ito yung meron ako. Hindi ko pa siya nauubos kasi sa sobrang tamad ko, ang konti-konti pa lang ng bawas niya. So, ganyan. Meron akong small spatula. Gagamitin ko pa later. Kita niyo yung dumi na yan dahil yan sa tape kasi galing to sa abroad. Packaging tape yun. So, ito na nga. Naalis ko na siya sa plastic. Ayan naman yung isa dito. Sila. Ang brand name niya is Flu. Sabi nila, ito daw ang isa sa mga pinaka-affordable retinol creams na available dito sa Pilipinas. Hindi pala Flu. Flu ba yung sinabi ko? Full. Ayan. Tingnan nyo naman ang packaging. Bongga. Parang gawa sa paper. Yung niya. Yung packaging niya. So, ayan. Yung brand niya is Full Retinol 1% Serum with licorice extract, oat kernel extract, and lactobacillus ferment. Ayoko mag-discuss kung anong magagawa niyan para sa'yo. Kasi, hindi naman ako dermatologist. And ang alam ko lang is kailangan mo mag-retinol at some point for anti-aging. Kasi I'm about to turn 28 na next month. And it's about time na magkaroon ako ng skincare routine. So, yun nga, sabi ko, previously, mga 3 months ago, nag-start ako. So, 5 years, ito lang gamit ko. Recently, may nadagdag itong vitamin C. Kills Clearly Corrected Dark Spot Solution. So, siya? With a potent complex of activated C, white birch, and peony. Hindi ko alam kung ano para sa yung mga yun. Ang alam ko lang vitamin C. Ganda yan sa skin. As you can see, hindi ako expert sa skincare. So, ayun lang. So, meron akong moisturizer. Meron akong vitamin C serum from Kiehl's. Paano ba yung ginagawa nila? Ganito ba yan? Para luminaw? Hindi ako marunong. And then, isa pa doon, ang bago ko lang ginamit din is yung Airy Skin Sunblock. So, before hindi ako nagsa-sunblock, inaasa ko na lang dito. Meron siyang SPF 15, which is mababa. Usually ngayon, ang nire-recommend is around 30 SPF up to 50, ganyan, na minimum na. So, kaya nag-sunblock na rin ako kasi nag-review ako ng mga vlogs, ganyan, sa mga skincare. And sabi nila lahat ng skincare na pinapahead mo sa mukha mo, walang kwenta kung hindi ka rin naman magsa-sunblock. So, yun na nga. Ito na yung full. Basahin natin yung description niya. Ayan a light anti-aging serum that boosts new cell growth and increases collagen production. Our moisturizing and soothing formula reduces fine lines, brightens dark spots, and plumps up skin for a fresh and youthful look. Apply 2 to 3 drops
on a freshly washed face. Massage onto face and neck and wait to dry. Recommended to be used at night. So, sa pagre-research ko, ang sabi nila, used at, oh okay, may seal. May seal pala siya doon, kaya magbukas. Nakalagay. So, yun lang daw, 2 to 3 drops. Pero dahil first time ko magre-retinol, gagawin ko yung ina-advise nilang sandwich method, which is hindi ko direktang ilalagay yung retinol sa face ko. Magma-moisturizer muna ako bago yung retinol para hindi ako ma-irritate. Tsaka hindi ko gagawin yung sa neck kasi yung neck ko madaling masugat kapag matapang yung ginagamit. So, yan. Tan-tanan! Ooh! Bongga naman ng packaging natin dyan. Wow! Charan! At yung kung magkano siya, nakalimutan ko actually 345 yata or 375. Iko-correct ko na lang later. I-review ko kung magkano. So, ayun. Mukhang gawa siya sa babasagin. A bottle. Manufacturing September 2022. Expiration date niya September 2024. So, good for 2 years ang kanyang storage. 30 ml. Compared sa ibang retinol na makikita nyo dyan, mas mura na to talaga. So, ayun nga, mag-moisturizer muna tayo. Bagong hilamos lang ako. Sorry, headband. Mag-headband tayo saglit. Pangit na ng buhok ko, ginupit ko siya. Kasi super dry na. And ayoko na mag-bleach ulit. Pinapatubo ko na siya, kaya nakikita niyo yung mga roots ko is untouched. Okay. Mag-moisturizer muna tayo ng Nivea. Ganyan lang. Very simple. So, yun, sabi nila, used at night kasi ang retinol kapag naarawan, nawawala na yung effect niya. So, hindi siya magandang gamitin sa umaga. Yes, at night lang. At yung 1%, medyo mataas na to, medyo matapang yun. Minsan, mas maganda yung mas mababa. Makikita nyo merong 0.03, 0.5, ganun. Pero okay pa rin naman. 1%, kaya pa yan. Alright, my moisturizer na. And I will let this sit in ng 1 minute para mag-dry lang. Diba? Close na natin ito. Si Nivea. Sobrang tagal ko itong ginamit, guys. And ang facial wash ko is Pond's. Naghahanap pa ako ng magandang pangpalit na facial wash para naka-pair siya sa aking skincare routine. Ito lang gamit ko, yung kulay pink na Pond's. Yan. Ever since high school, ito na ang gamit ko, walang iba. Although wala naman akong problem sa skin talaga, medyo may mga pimple, dark spots lang ako na pinanggalingan ng pimple na usually lumilitaw kapag nagpuyat, kapag nagmens, ganyan. Tsaka yung sa noo, meron akong mga, ayan kung nakikita ba. Pero ang main concern natin is tumatanda na tayo. 28 na ako, so, hopefully makatulong itong retinol na to. Okay, buksan na natin siya. So, mukhang meron siyang dropper, vitamin dropper. Yan. So, serum. Oh. Wala naman siyang amoy. Wala siyang amoy. Okay. 2 to 3 drops lang daw. 1, 2. Enough na sa akin yung 2. So, sa noo.
iwasan daw yung around eye area. Huwag natin masyadong ilapit sa mata. Tsaka daw itong mga corner dito, kasi madaling ma-irritate yan. Huwag nyo munang lagyan. Next time na lang. Ayan. Huwag masyadong malapit sa bibig. Wala naman siyang ibang feeling. Hindi siya malagkit. Wala akong masabi. Normal lang na serum, parang yung vitamin C. Mas malapit siya ng konti sa vitamin C. Yung vitamin C mas parang matubig. Ito. Yan. So, yung vitamin C, hindi ko muna gagamitin. Hindi ko sila pagsasabayan. Sa morning na lang yon, tapos itong retinol sa gabi. Pero wag niyong gagamitin araw-araw yung retinol. Ano lang yan, mga 2 to 3 times a week. Ayun. So, okay na. Mag-update na lang ako sa susunod kung anong effect niya. May feelings bang kakaiba, irritation na mangyayari pag sinipag. Ay! So, ayan. Ayan siya. So, that's full 1% retinol serum.